Buenos dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel. Obserbarin ninyo, YouTube channel ni siya nga magtuki sa mga isyu nga saksak sinagol. Welcome ang inyong tanan nga mga comments because this is a free zone of our own public opinion. Kita magdugay bay, nakadungog mo aning issue sa kining kagikan na to nga mga Pinoy da ubay-ubay na sila nang nag-request anino kung unsang hitabua nga daghan ang wa masayo dani nga kita di ay usa sa mga kinay mga Hudiyo nagikan sa Israel. So unsa ni siyang paghitabo Duni gingos panultihon nga matud ba Nenonomsimus a liquid adversus veritatem sed pro veritati. Ako balik ko ng mong linatin na. Nenonomsimus a liquid adversus veritatem sed pro veritati. Ang natong bisay-bisayo nang mong linatin matud pa. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan kun dili aron sa pagpakigdapig sa kamaturan. Mabasa na sa Biblia no, nasa 2 Corinto kapitulo 13 bersikulo 8. Nenonomsimus a liquid adversus veritatem sed pro veritati. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbato sa kamaturan kun dili aron sa pagpakigdapig sa kamaturan. Ug ang kamaturan mao nga kini nga tong kagikan niadtong tulang balikan no. Kanundom mo adong last 2019 adiin midaog og Miss Universe ang kuan ang South Africa. Dayon sagulan nato ng Tagalog no. Tapos nung 2018 ang nanalo ng Miss Universe yung bansa natin si Catriona Gray yung ang Miss Philippines. So nung 2019 nanalo ang ang South Africa. Tinitingnan ko mabuti. Unang nakita ko nung nagkatapa na ang yung South Africa at ang Philippines si Catriona Gray yung yung Miss South Africa. Parang marami ang pumasok sa isip ko. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Kasi hinig sa kaalaman ng lahat, maraming ang hindi alam na ang South Africa at ang bansa nating Pilipinas ay magkapatid ang mga dugo nito. So, tutuklasin natin ito. Doon sa Bible, alam ko na pwede lang sa iba, no? Sana hindi kayo magalit sa akin. Ang sa akin lang, nagsasabi lang ako ng totoo. Yung Bible, marami talagang dito, mga sinusulat na sa ayaw natin sa hindi, may mga hindi to totoo na nakasali dyan. At meron din namang totoo. Kaya lang, yung mga totoong pangyayari yung iba, parang merong mga inalis tapos pinalitan yung iba. Pero ganun pa man, yung babanggitin ko lamang yung mga lang, yung mga few historical persons lang na nandoon. So, trace back tayo sa kasaysayan, sa history natin. Siguro kilala niyo ito si Noe, yung nabanggit doon sa Biblia na yung lunok sa sa buong daigdig sa natin sa kalibutan natin. Nung natapos yung lunok, si Noe may 3 anak. At itong 3 to, ito si Ham, si Sim, at si Japet. Now, aking paningkamutin na maging maikli itong usaping ito. Itong mga nakita nating mga giant oligarch, karamihan yung mga puti, no?
yung mga giant oligarch, ang mga kaliwat niyan, karamihan, yung ninuno na si Japet. At yun si Japet, anak yun ni Noe. Si Noe ay may 3 anak. Ah, ito si Ham, si Sim, at si Japet. At ang lahat ng mga tao na doon sa South Africa at dito sa ating bansa, nagmula yun kay Sim. Kaya ulitin ko, si Noe ay may 3 anak, si Ham, si Sim, at si Japet. At ito si Sim, may anak na si Ilam, si Asur, si Arfaksad, si Lud, at si Aram. 5 ang anak ni Sim. So itong anak ni Sim, apo to ni Noe. Now, sa 5 ito, itong si Arfaksad, may anak na nagangalang Sila. At itong si Sila, meron din namang anak na si Heber. So itong si Heber, parang apo na sa apo sa kiting, no? Mula kay Noe. At ito si Heber, may 2 anak na nagngangalang Peleg at Yoktan. Yung lahat ng mga sa South Africa, mga kababayan natin doon, lahat ay nanggaling kay Peleg. At itong nandito sa bansa natin, nanggaling kay Yoktan. So ulitin ko, magkapatid do si Peleg at si Yoktan. At ang kanilang ama ay si Heber. Ang ama naman ni Heber, si Sila. At ang ama naman ni Sila, si Arfaksad. At itong si Arfaksad, ang ama niya, si Sim. At ang ama ni Sim, si Noe. Now, mamadaliin lang natin. Ang nangyari dito, si Heber, siya ang isa sa mga, yung pinunod doon sa Israel. Doon si Israel, naghiwalay itong 2 kapatid na to. Itong si Yoktan, pumunta sa nagpunta sa ibang bansa. Nung time na yun, baka matanong kayo, paano siya nakapunta sa bansa natin na dito sa bansa natin marami tayong mayroong bagyo. Nung time na yun, wala pang marami masyadong mga yung mga katalagman. Napakalinaw pa nung unang panahon ang kadagatan. Kaya peacefully sila nakapunta dito sa ating bansa. So, nung nakapunta dito itong si Yoktan, meron siyang anak na nagngangalang ito si Almudad, si Silad, Hasarmabit, si Jira, Haduran, si Usal, si Diela, Ubal, si Abimael, si Shiba, si Oper, Havila, Jobad, at si Tarshish. Sa magkakapatid na to, ang pinakasikat nung unang panahon na yun, itong 4 na to, ito si Shiba, si Oper, si Havila, at si Tarshish. Sa kabila naman, itong si Peleg, may anak din na nagangalang Rio. Tapos si Rio, nanganak kay Sirog. At si Sirog, nanganak din kay Nahor. At itong si Nahor, nanganak kay Tera. At si Tera, meron 3 anak na nagngangalang Abraham, Nahor, at Haran. Ito ang 3 anak niya. Na hinumduman nyo ba yung si Lot na yung asawa niya na naging asin? Yung ama niya si Haran, kapatid ni na Abraham at Nahor. So ibig sabihin,
Itong si Abraham, uncle to ni Lot. Na ito si Abraham, may dalawang ano, may dalawang asawa. Itong nagngangalang Sarai at Hagar. Noong una si Sarai, nung sila pa ni Abraham, matagal sila nakakaanak eh. Kaya sabi ni Sarai na yung ano nila, yung maid nila na si Hagar, nakikiusap si Sarai na para magkaanak kayo, doon kayo kay Hagar. So itong si Hagar at si Abraham nagkaanak, yung anak na nagngangalang Ismael. At itong si lumipas ang matagal na taon, nagkaanak itong si Sarai. At itong pinangalanan itong Isaac. So sa makatuwid, si Isaac at si Ismael magkapatid sa ama. Iba-iba ang kanilang nanay, si Sarai at si Hagar. Now, itong si Ismael, meron ding anak na nagngangalang Nebayot, Kedar, Adbel, Mibsam, Misma, Duma, Masa, Hadad, Tema, Jitor, Napis at Kidima. Ito ang mga anak ni Ismael. Sa kabila naman, itong si Isaac, merong anak, dalawa lang kanyang anak, magkakambal to. Itong si Esau at si Jacob. Si Jacob naman, siya ang ama yung tinatawag na yung 12 tribes na nawala, na missing doon sa sa Israel. Tapos sa dito sa bandang ito mula kay Isaac, Esau, Jacob hanggang kay Solomon. Nung time na yun, sila, hanggang ngayon makikita pa rin ang mga mansyon doon sa Israel na tinutukoy nila. Kung gusto nyo, baka sabihin nyo na naging binto lang kayo. Pwede nyo to basahin, nandoon sa Biblia to. Nasa Genesis Kapitulo 11, versikulo 10 hanggang 24. Binanggit lang dyan yung mga inuno natin noong unang panahon. So ito, nangyari dito. Hanggang nung panahon na yun, kahit sa mga kapu-apuhan na nila, itong mga kaliwat ni Peleg at ni Yoktan dito sa Pilipinas, doon sa Israel, pa rin, meron silang yung ang tawag yun, nung pagpalambo ng ekonomiya nila, yung komersyo nila, nagtayo sila ng isang malaking palasyo building, at karamihan doon mga ginto ang ginawang mga haligi, yung mga paril. Tapos ang naghati ng ginto galing dito sa bansa natin sa Pilipinas. Yung mga kaliwat ni Yoktan, sila ang tighati ng ginto doon sa mga kaliwat yon kay Peleg. Pero dumating ang panahon, yung mga kaliwat ni yung si Japet, na sila nabiktima sila sa yung tinatawag na transatlantic slave. Pinapalaya sila, tapos nung pinapalaya sila, matagal na panahon talaga yun. Kaya kusang lumayas yung mga kaliwat ni Peleg, at nagpalayo-layo talaga sila, at doon sila napunta sa pinakalayo doon sa kontinente ng Africa. Hindi lang basa-basa na Africa, doon pa sa pinakalayo, doon sa South Africa, doon sila nagtatago. So sa pikasbahay naman, itong si Yoktan, yung mga kaliwat niya, nahinto yung nila, yung
yung commercialize nila na merchandise para na ano yung ekonomiya ng panahon na yun. So wala, parang ano, na gano'n na missing. Na itong South Africa, maraming taon na ito sila ay nagdurusa talaga. Kasi lagi silang nabibiktima ng tinatawag na transatlantic slave. Yung inano sila, kinidnap sila, ginagawang slave, tapos pinapatayuan ng ano doon sa ano sa United States of America. Papatunay yun doon sa New York. Makikita mo ang may gawa talaga ng mga ano, yung mga old buildings doon, yung mga ano, yung mga uh, galing sa South Africa, yung kinidnap nila, ginagawang slave, tapos walang ano, walang sweldo, minsan pa hindi pinapakain, at inano pa, kinakastigo nila. So sobrang kawawa ang nangyayari sa kapatid natin noong unang mga panahon na yun. So ang nangyari nung panahon na yun, yung time na yun, dito naman sa atin, hanggang sa ano na, nangyari na yung ano, yung nabagsak na yung tinatawag na Inquisition, parang bankrupt na sila. Mga 1914, dumating itong si Magellan, sinakop naman din tayo, pero nung time na yun, wala na. Hindi lang natin alam nung time yun, yung 1521, wala na, bagsak na ang kanilang ano, yung Roman Empire nung panahon na yun. Sa taong 1947, natandaan niyo ba na nag-declare ang ano, ang United Nations na ang nandoon sa Israel, tinatawag nila na the Wonder Jews. Pero hindi, mga bay, hindi yan totoo. Siguro mapapatanong kayo kung sino pala ang nandoon sa Israel. Yung nandoon sa Israel na nakatira dyan, hindi totoong mga Israelita. Yung mga naninilahan dyan, karamihan dyan, mga galing sa Europa. Yung nakatira doon sa Australia, sa United States, yung mga British dyan sa United Kingdom at sa Israel, magkapatid silang lahat dyan. Ang totoong mga Hudiyo na wala na doon sa Israel, tayo at ang mga kapatid natin na nandoon sa South Africa. Kung meron lang sana akong ano, yung mga kakabitan pa, yung mga high-tech, mapapakita ko sana sa inyo. Kaya lang, ano natin, ito lang ginagamit natin, itong murang cellphone na to, so pasensya na lang. Darating ang panahon, pag makaahon ako, meron akong pera, bibili ako, isisiwalat ko lahat talaga yan. Kasi alam ko, kulang pa to. Pinapaalam ko lang sa inyo, na ang totoong mga Israelites, yung totoong mga taga-Israel, tayong mga maharlikans sa iyo nung una eh. Pinapalitan yung pagdating mo dyan, naging Philippines na. Pinapangalan lang ng isang tao nung na hari ng Espanya. So tayo talaga, at ang kapatid natin, yung nandoon sa South Africa. Sila ang tunay na kapatid natin. So ulitin ko, yung taga South Africa, galing yun sa galing kay Peleg, at tayo galing kay Yuktan. At itong si Yuktan at si Peleg, magkapatid tong dalawa na to. Sa susunod na mga videos ko, kung sinasabi ko makaahon tayo, isisiwalat ko lahat. Marami pa kayong malalaman. Kaya lang, nung nakita ko yung South Africa at Philippines, parang may mangyayari talaga sa panahon natin ngayon. So hanggang dito na lang. Rock and roll, mga bay.